Academy. Ang ganda ng nasaan ang supporters ng San Nicolas Elementary School? Heto na muli, palakpakan natin, kabataan San Nicolas Elementary School. Wow! Maraming salamat sa Nicolas Elementary School! Grabe! Bawat performance, painit na ng painit ang Elf Dañedo Street! And maraming salamat sa mga guro at magulang from San Nicolas.
balo na. Sabi mo, kaya yung ito. Sabi mo, balo na, ipotek. Ipotek din niya mo. Wala na kasi, kaya hindi ka na, sabi niya, mas parang. Maraming salamat, Baras-Baras Elementary School! Grabe, ang ganda ng mensahe. Tarlac City, may kakalugod. Ave! Paano mo na rin? Dati nila Sir Pat, kaya tayo ng lipunan. Ito, babo ka. Hindi ka pwede ka rin, hindi ka pwede. Maraming salamat, Paraiso Elementary School! Grabe! Ang galing at napaka-soft ng performance and only in Tarlac City na ang queen ay naka-rubber shoes. Kabog ang queen natin from Paraiso Elementary. Na ulit kailangan iparamdam natin kay Mayor Cristy ang init ng kapestahan ng Tarlac City. Okay, in 3, 2, 1, matatalai ba to? Elementary School!
Maraming salamat, Palimolo National High School Viva San Sebastian! And mabuhay Tarlac National High School! Grabe, ang gagaling ng mga kapunan ngayong taon na to. And Viva! Viva!
nito, sino yung maglalakad ito makikita ito. Kung ano yan. Gusto High School! Grabe! May dalang ano? Once again, nasa ang supporters ng Santo Cristo? Parang mahina Santo Cristo, mag-ingay! Palakpakan natin muli from Santo Cristo Integrated School.
Maraming